niya. Tay, ako na po niya. Ako ra kay bata pa ka. Tay, ako na po niya, Bi. Ako ra dali kay bata pa ka. Tay, baligyan na mong kahoy, Nay. Pila man lugar na masagat ko sa ninay. Mahala na, uy. 80 lang na. 80 na lang na, Tay, ah. Oh. Ano ba yung tiram ni Tay? Para na kay bata pa ka. Ayo. Ayo ko. Ayo. Sabay mo. Oh, kanara kong coke litro kay para mawala akong kauhaw. Abo. Mo tayo sa may mo tayo. Dali lang ako. Dali lang ako, di ba? Anong kaniman imutay nga? Di man ni makaon. Anong kaniman imutay? Ayaw ka din kay mawala o kakapoy. Pwede pante. Kada lagi na Tay, patanawa ko na Tay, Bi. Pagpala sa ito. Mahiri kay... Ngayon, brother eh.